Good morning, kids! Happy Sunday! Ako nga pala si Teacher Ninya na wini-welcome kayo sa ating Online Impact Sunday School. Sana safe kayo sa mga bahay nyo dahil miss na miss ko na kayo. At dahil alam ko excited na kayo, hindi ko na patatagalin pa. Kaya tawagin natin si Teacher Gladys para sa ating prayer time at si Teacher Angela para sa ating singing time. Father God, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa binibigay ninyong pagkakataon na kami po ay matuto ng iyong mga salita sa tulong ng aming mga magulang at mga guro. Patnubayan niyo po sana sila sa kanilang ginagawa. Lawakan po ninyo ang aming mga puso at isipan upang maintindihan at mai-apply po namin ang mga aral na kanilang ituturo. Amen. He is God, the one true God. There's no doubt. I'm gonna shout it out. He is King, the one true King. There's no doubt. I'm gonna shout it out. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. He is God, the one true God. There's no doubt. I'm gonna shout it out. Oh, He is King, the one true King. There's no doubt. I'm gonna shout it out. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. He is God, the one true God. There's no doubt. I'm gonna shout it out. He is King, the one true King. There's no doubt. I'm gonna shout it out. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. He is God. He is God. He is God. He is God. Thank you, Teacher Gladys and Teacher Angela. Now, kids, alam nyo ba kung anong meron ngayong araw na ito? Well, it's Father's Day! Batiin na natin ang ating mga papa, daddy, or tatay ng Happy Father's Day. Kaya huwag nating hayaang matapos ang araw na ito na hindi sila nababati. Kaya tara, tignan natin ang ilang mga pictures ng Impact Kids teachers kasama na ang kanilang mga daddy.
Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Isaiah 29:11. For I know the plans I have for you. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and hope. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for wholeness and not for evil, to give you a future and a hope. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for wholeness and not for evil, to give you a future and a hope. Jeremiah 29:11. At ngayon, sama-sama at sabay-sabay tayong makinig sa panibagong kwento ni Teacher Becca. Alam ko kids, sobrang excited na kayo sa lesson natin today. Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng mga instruction. At dapat sundin ito. Rule number 1, umupo ng maayos. Kumuha ng comfortable na pwesto. Number 2, manood ng mabuti at huwag mag-ingay. Mamaya na makipag-usap. Number 3, enjoy. Madami tayong natutunan mula sa buhay ni Joseph. At dito sa susunod na kwento na ating pag-uusapan, I'm sure madami din tayong matututunan. Bago natin pag-usapan ang mga learnings natin mula sa Superbook video na may title na The Fiery Furnace na ating pinanood kahapon, balikan muna natin ang kwento ni Shadrach, Meshach, at Abednego. Ito ay makikita din natin sa Daniel chapter 3. Kilala niyo ba ang mga tauhan na aking babanggitin? King Nebuchadnezzar. Kilala niyo ba kung sino siya? Tama! Siya ang hari ng Babylon. At noong panahong yon ay tinalo nila ang bansang Israel kung saan nakatira sina Shadrach, Meshach, at Abednego. O, kilala niyo ba kung sino silang tatlo? Tama! Kasama sila sa mga pinili ng hari na dalhin sa bansa nila, sa bansang Babylon. At alam niyo ba na iba ang pangalan nila dati? Pinalitan lang ito ng hari. Hananaya ang tunay na pangalan ni Shadrach. Mishael naman si Meshach at Azariah si Abednego. Mahal na mahal ni Shadrach, Meshach at Abednego ang Diyos at nais nilang palaging sundin lamang ang Diyos at hindi ang sinuman. Pero ito ay nasubok nang minsang magpatayo ang hari ng malaking ribultong ginto. Nagpalabas ng kautusan ang hari at sa pagtunog ng musika ay dapat yumuko ang lahat sa ribultong ito. May matinding kaparusahan kapag hindi sumunod sa hari. Natatandaan mo ba kung ano ang kaparusahang iyon?
Magaling! Ipapatapon ang sino mang hindi sumunod sa isang malaking oven na napakainit. Nakakita na ba kayo ng oven? Iba sa bahay, ginagamit iyon ni mama o ni mami para gumawa ng tinapay. At minsan, kapag medyo malapit tayo sa oven, ay mararamdaman natin na mainit ito. Paano pa kaya kung nasa loob tayo? Napakainit at siguradong mamamatay tayo sa loob. Ano kaya sa tingin ninyo ang naging desisyon ni Shadrach, Meshach at Abednego? Natakot kaya sila? O patuloy na sa Diyos lamang sila sumunod kahit na pwede silang mamatay? Ano kaya ang ginawa nila pagtunog ng musika? Matapang na nanindigan sina Shadrach, Meshach at Abednego na tanging sa Diyos lamang sumunod at tanging siya lamang ang sambahin at hindi ang ibang Diyos-Diyosan o ribulto. Kahit pa nga ang hari na ang nagsabi nito at kahit na maaari silang mapahamak. Kaya pagtunog ng musika, lahat ay yumuko sa ribulto maliban sa kanilang tatlo. Naku! Ano kaya ang maaaring mangyari sa kanilang tatlo? Paniguradong malalaman ito ng hari. Ang lesson natin ay pinamagatan kong ang pagsubok at ito ay makikita sa aklat ng Daniel, chapter 3. Bakit natukso si Chris na mandaya sa pagsusulit? Sina Shadrach, Meshach at Abednego ay dumaan din sa isang kakaibang uri ng pagsusulit. Anong malaking desisyon ang kinailangan nilang gawin? Sabi sa Daniel chapter 3 verses 4 to 6, malakas na ipinahayag ng tagapagbalita, inuutos sa lahat ng tao mula sa lahat ng bansa at wika na lumuhod at sumamba sa ribultong ipinagawa ni Haring Nebukadnezar sa sandaling marinig ang tunog ng tambuli, lauta, lira, sitar, alpa at iba pang instrumento. Sino mang hindi sumunod sa utos na ito ay ihahagis agad sa naglalagablab na pugon. Isang napakalaking pagsubok ang kinakaharap nilang tatlo. Ngunit, mas pinili nilang sumunod sa utos ng Diyos kesa sa utos ng hari. Sabi sa Exodus chapter 20 verses 3 to 5, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa 3 at 4 na salinlahi. Maaaring hindi nga tayo sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, subalit maaari tayong matuksong sumamba sa mga dinidiyos ng mundong ito. Minsan ba ay naisip mo nang ang kasayahan o ang pagkakaroon ng mga material na bagay ay higit pa sa pagsunod sa Diyos? Naisip mo ba na mas importante pa sa Diyos ang mga bagay na ito? Bagong gadget? Pagtulog? Mga bagong laruan? At syempre, ang sasabihin ng ating kaibigan, kesa ang nais ng Diyos na gawin natin. Sabi nga sa Matthew chapter 6 verse 33, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Sina Shadrach, Meshach at Abednego ay madalas nakilalanin bilang mga bayani ng pananampalataya. Ngunit sila ay mga ordinaryong tao rin katulad natin. Ibig sabihin, kagaya nila, maari din nating piliin ng Diyos
at tanging siya lamang ang sundin natin. At ano-ano ang maaari nating matutunan? Una, ang pagsunod kay God ang pinakatamang desisyon na pwede nating gawin. Pangalawa, dapat nating sundin ang Diyos anuman ang kapalit. At pangatlo, may gantimpalang naghihintay sa mga masunurin sa Diyos. Sabi nga sa James chapter 1 verse 12, God blesses those who patiently endure testing and temptation. James chapter 1 verse 12. At ito rin ang memory verse natin para sa araw na ito. Maari niyo ba akong sabayan? James 1:12. God blesses those who patiently endure testing and temptation. James 1:12. Isa pa, sabayan niyo ako. James 1:12. God blesses those who patiently endure testing and temptation. James 1:12. Tara mga bata, samahan niyo akong manalangin. As I pray, I close my eyes, bow my head, fold my hands together, and think about God. Amang nasa langit, tulungan niyo po akong laging tandaan na wala nang mas mahalaga pa sa pagsunod at paglilingkod sa iyo. Nawa ay makita mo na palagi akong nagtatapat at sumusunod tanging sa inyo lamang. Nawa ay palagi kitang unahin sa aking buhay. At sila na nanonood ng Sunday School sa kani-kanilang tahanan, nawa ay patuloy mong igawad ang iyong pagpapala at pag-iingat sa kanila. Nawa ay patuloy silang ligtas at malayo sa anumang kapahamakan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Salamat, Teacher Becca. Alam kong punong-puno na naman ng aral ang araw natin. Pero alam ko din na panahon na naman upang magpaalam. Pero huwag kakalimutan na sa susunod na Sunday magkikita-kita ulit tayo. Paalam mga bata!